That's the palace, guys. That's the tree 150 years old. Mm-hmm. Go 200. 150. Yes. That's the palace. Ayan yung mansion or palasyo, guys. Hindi pwede pumasok sa loob kasi under renovation siya. Ito naman, ayan naman yung puno, 150 years old na. Ang daming turista guys. Kasi summer ngayon, so ang mga tao ay pumupunta kung saan. Maganda dito pag summer kasi maganda maghanap pag summer. Ang daming tao. Look, tingnan niyo yung puno. Napakalaki. So let's walk. Andun na sila sa unahan. Tingnan niyo. Sila sa unahan. Ang ganda ng paligid. Lalakad-lakad sila. Ito ang garden ng palasyo. Lakad tayo guys. Lakad tayo guys. Andito yung magaganda kong ate. Oy, may bayad kami. Say hi. Hi guys. Hi guys. Sino ba si guys? Sino ba si guys? Ayan. Saan tayo pupunta? Kabay di alam. Oh, may wedding pictorial. Wedding pictorial pa. Tara, extra tayo doon. Ayan guys. Ang dami rin pupunta. Hi everything. Shout out to everything. Hello. Hi, hello, hello. Pon telepon. Sino ba si guys? Sino ba si everything? Sino nga ba? Sagutin nyo nga po. Wow.
Ayan guys, meron nagpipictorial na wedding pictorial. Mga tourist din sila. What's that, Lake? May French dito, ate. Ayan guys, naglalakad kami. May lilibutin namin yung garden. Look at my ate Manili. So pretty. Subscribe her. Manilin Subscribe. Wala pang video. Subscribe pa lang. Subscribe lang. Look, oh. That's the lake. Nag-video at Target. Ayun, nag-video ay acting manager at videographer. Libre. Libre ang kanyang salo. Ano pa ba? Dito kami sa garden ng... Anong palace to? Hindi ko alam eh. Hindi alam. Picture na lang. La. Ang tagal magsalita. Eto guys, magpapagulong po tayo. Guys, pauwi na kami. Nilibot lang namin yung garden kasi sarado pa yung palace. Under renovation pa siya. Ito ulit yung puno na 150 years old. Pauwi na tayo. Thank you for watching. Please don't forget to like, subscribe, and share.
Bye!